Magandang araw mga kaibigan. Ang topic natin ngayon ay ang bangayan, banggaan ng mga Tulpo Brothers uh, versus mga PMA Graduates, mga Retired Generals. Okay, lumalabas ngayon may tatlo ng atraso ang Tulpo Brothers against sa mga PMA Graduates. Uh, nakikita ko medyo uh, alanganin uh, ang political career uh, ng mga tulpo, specifically Senator Ralph Tulpo. Okay, isa-isahin natin ano-ano itong tatlong atraso uh, na nagawa ng mga Tulpo Brothers na nasaktan o pumalag ang mga PMA graduates. Natin na, yung last month lang, itong si Senator Tulfo, inakusahan niya uh, si Secretary General uh, Galvez, yung former chief of staff na presidential advisor on peace process ngayon, inakusahan niya ng korupsyon. E eh, pumalag si General Galvez. Uh, mga last month lang yan, yung Senate hearing. Okay, panoorin natin itong short clip na ito. Do, do, not, uh, do not tell us that we are uh, corrupt? I'm not, I'm not saying you are corrupt. What I'm saying here is, meron pong mga tao dyan sa loob ng inyong organization. I'm not saying you are corrupt. I'm saying there are people there that are not doing their job or maybe they're involved in corruption. Because if they're not involved, common sense lang po ito, Secretary Galvez. Pag nag pag nagsabi ka ikaw ay kombatan, Diba, kumbatan meaning meron kang baril. So kung meron kang baril, isusurrender mo yung kapalit ng 100,000. Your Honor, uh, the categories of the firearms is not only uh, individual firearms. We have also cruiser weapons. The cruiser weapons... Uh, Meron po yung ano, mga lima o anim po yung tao na. Then, then sana magmamatch pa rin. Isama mo na yung machine gun, isama mo yung cruiser weapon, kung ano pa mga weapon. Sa kasama na dapat din. But uh, I definitely uh, uh, take offense, uh, Senator, that uh, you are already uh, telling us that there is a corruption. I, I believe uh, that is not a correct accusation to us. Well, sir, I'm sorry. I'll stand by what I said. Meron pong corruption dito. You masaktan ka na, masaktan ka. I don't care. I'm So, yun po, yung mga At itong si General Galvez, napaka taas ang credibility niya sa Armed Forces of the Philippines. Isa na ako sa humahanga sa kanya. Nakatrabaho ko sandaliyan, sa Nako, wala akong masabi. Talagang trabaho, trabaho yan. Napakaganda yung performance niya as AFP Chief of Staff. Lalo na nung Marawi Seeds, isa siya sa considered Marawi hero dahil siya yung commander sa area, uh, western command, chief sa nung Marawi Seeds. Kaya, ano, I can vouch on the character and integrity of General Galvez. At alam mo, pag... Uh, ang samahan ng mga PMEers pag inaatake ang isang kabaro nila, nako, ang lahat magsisimpatya, lalo na sa isang high caliber officer na katulad ni General Galvez. So, yan. Strike one ba yan? <laughs> Strike one. Strike two. Ito yung mas uh, na, nauna ito naman ang na-involve si Congressman, Congressman Erwin Tulfo. Ang binangga naman niya, isa ring mamarawi war hero. Si General Rolando Bautista na naging DSWD Secretary panahon ni PRRD. So, if I'm not mistaken, mga May of 2019, Si Erwin Tulfo, uh, may programa siya sa radyo sa government station. I think yung uh, sa Malacanang uh, government station. Gusto niyang interviewin si Secretary Bautista tungkol sa mga ginagawa ng DSWD. Eh, hindi na pagbigyan. Nako, yun na na nag na si Erwin Tulfo at uh, kung ano-anong salita na binitawan niya kontra kay General Bautista. Ito yung ano, uh, ginugol ko nasa Inquirer na balita. Uh, ito yung exact words ni Erwin Tulfo. Radio broadcaster pa siya noon. Sabi niya, sino ba tong buang na ito? Tinawag niya buwang yung Marawi war hero. Pasensya na. Maski tao ka ni Pangulong Duterte, lelekturan na kita. Listen up and listen good. Yun. Ano pa? Meron pa eh. Tinatawagan ka namin para marinig ng kababayang mahihirap ang istan ng Mahirap, hindi yung sasabihan nyo kami na sumulat muna kayo five days before. Sino ka bang punyeta ka na kailangan ko pang sumulat sa iyo? Sagutin mo yung telepono mo dahil sekretary ka ng DSWD. Gustong marinig ng mga kababayan natin anong nagagawa mo para sa kanila. Ah, di, no? Tinawag niyang buang, tinawag niyang punyeta, ang isang DSWD secretary at the same time Marawi war hero. So, ito ang daming nag-react na hindi lang mga PMAers, mga sundalo at kapulisan kasi ganyan kami, mga kabaro pag inaatake ng kabaro eh masasaktan ka ako nasaktan din ako nitong kasi hindi ko nakasama sa trabaho si General Bautista kailan ang, ang yung pamangkin ko naging tauhan niya sabi niya napakabait na opisyal yan ah uh, uncle sabi ng pamangkin ko so napakabait itong si General Bautista na trabaho trabaho lang So, ganun. Uh, isang radio broadcaster ng government station, ang tapang na hindi lang napagbigyan sa interview, tapos tatawagin niyang buang punyeta ang isang uh, uh, general at uh, BSWD secretary. Kaya, grabing batikos sa mga Tulpo brothers noon. Then, later on, nag-apologize si Irwin Tulpo. 'to oh, mas maganda pa itong Erwin Tulfo kay nag-apologize. Ito ngayon, pangatlo ang kanyang kapatid, si Senator Rappi Tulfo. Ito yung mainit na issue na ngayon. Sa ngayon kasi <coughs> siguro ang mga PMIs napuno na uh, yung nangyari kay ito, General Bautista, nangyari kay General Galvez, tapos ito Nangyari sa isang uh, war hero din, ordinary soldier lang, private first class sa Kanlog na tinawag ni Senator Tulfo sa kanyang programa sa radio TV. Duwag. Tinawag niyang duwag ang isang sundalo na dahil doon, napiktuan siguro yung sundalo, namatay yung sundalo sa labanan. Kaya yun na, uh, grabe na ang pagbuhos ng emosyon, galit ng hindi lang mga PMAers, kahit mga active and retired soldiers and policemen pumirma na sa manifesto condemning itong irresponsible uh, remarks ng isang senador uh, na tatawagin mong duwag ang isang sundalo na nandun sa labanan mismo at namatay sa labanan. So, yun po. Ang uh, tatlong atraso. General Galvez, isang chief of staff. Tinawag na kurat General Bautista, DSWD Secretary, war, uh, Marawi War Hero. Tinawag na uh, Buang, Punyeta. <laughs> Tapos, sundalo na namatay sa labanan tinawag na duwaga ka nako so grabe nga yan ang ano kaya nagreact na si senator tulpo nag issue na siya ng statement sabi niya uh, ano daw yun paninira lang fake news daw <laughs> paninira <laughs> <coughs> dahil siya ang nangunguna sa presidential survey sa Pulse Asia ikinonik niya na sa survey tapos fake news eh paano tatawing fake news ang daming tao na nakarinig o nakapanood sa segment na yon na pinapagalitan niya yung sundalo uh, kasi yung sundalo nereklamo ng girlfriend eh nung tinawagan ni Rafi Tulpang Sundalo nagkataon na nasa combat operation, eh, talagang hindi masagot. Oh, doon na, nagalit na ang senador at tinawag niyang duwag yung sundalo. Sabi niya, duwag ka. Baka mamaya pag may kalaban diyan tatakbo ka, iwanan mo ang kasamahan mo. Hmm. Diba? Nagkaroon ng labanan against the uh, terrorists sa Maguindanao, namatay yung sundalo. So, yun ang kinakasakit ng loob ng mga PMRs, uh, pati na rin mga ordinary soldiers and policemen. Kaya, ayun, gumugulong yung manifesto expressing their condemnation, pagkagalit sa isang uh, senador na kulang ng respeto. So, ang panawagan ng manifesto is, igalang ang mga sundalo, police, o or ordinary civilians na naaakusahan lang ng ganon, eh, huwag maghusga kagad. Ka huwag tawaging duwag. So, Anong resulta ito sa political career ng mga tulpo? To me, very influential ang mga PME graduates, mga generals, dahil ang daming ano, so, uh, mga men and women in uniform, active and retired, plus mga dependents, plus ordinary civilians who are looking up to the services of these generals, delikado. Sana hindi na maulit ito lalo na yung tawagin mong duwag, yung isang bayaning sundalo.